Sa video na to, gagawa tayo ng kutsinta. Para po sa exact measurement po ng ating ingredients, ilalagay ko po ito sa description box at sa dulo rin ng video na to. Tara, simulan na natin! First step po, ibabad lang po natin yung ating Atsuete seeds sa maligamgam na tubig. Pwede din po kayong gumamit ng Atsuete powder. Sa isang malaking lagayan, paghahalo-haluin lang po natin yung cassava flour, all-purpose flour, at brown sugar. Pagkatapos ay isunod na rin po natin na ilagay yung maligamgam na tubig. At haluin po natin itong mabuti. Pwede din po na ilagay natin yung tubig ng paunti-unti. Huwag po kayong mag-alala kung mayroon man pong magbubuo sa inyong mixture dahil sasalain din naman po natin yan mamaya. Kapag nahalo na po natin itong mabuti, pwede na po nating ilagay yung ating lye water o lihiya. At isunod na rin po natin yung vanilla extract at yung pinagbabaran ng ating Atsuete seeds. Gumamit lang po tayo ng strainer sa pagsala nito. Pwede po kayong mag-add ng Atsuete seeds kung gusto nyo po na maging mas matingkad pa yung kulay ng inyong kutsinta. Kapag nahalo na po natin itong mabuti, salain lang po natin to ng 3 beses para makuha po natin yung mga namuo at maging makinis po yung texture ng ating kutsinta. Makakatulong din po to para mabawasan po yung bubble sa ating mixture. Ayan, after po natin salain, iset aside lang po natin to, then pwede na po tayong magpakulo ng tubig. Habang hinihintay po natin na kumulo yung ating tubig, pwede na po nating i-grease ng oil yung ating mga molder. Make sure po na haluin po muna natin yung ating mixture bago po natin to ilagay sa ating molder. Ayan, kapag nalagyan na po natin lahat ng ating molder, pwede na po natin itong i-steam. Steam lang po natin to in medium heat for 15 minutes. Ayan, yan po yung guide ko sa pagluluto. Ganyan lang po kalakas yung apoy. After 15 minutes, palalamigin lang po natin ito bago po natin i-unmold. At pwede na po natin itong lagyan ng toppings. Depende po sa kung anong toppings na meron kayo. Pwede po tayong gumamit ng cheese, dulce de leche, or grated coconut. Make sure po na fresh po yung grated coconut na gagamitin ninyo. And there you have it! My recipe of kutsinta. Thank you po sa panonood. Huwag niyo po kalimutang mag-like, comment, subscribe, and click the notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong upload naming video. Thank you!